Hi mga kachabi, it's Saturday again and gala time kahit maulan. Rain or shine, gala time pa rin mga kachabi. So for today's OOTD, ito lang po ang ating pa-OOTD. Malamig na po mga kachabi. Charang. Ito po yung mga ka-outfitan mga kachabi po. Chat. Nakaboots kasi maulan po tayo ngayon mga kachabi. Kaya so ganyan po ang ating mga ka-outfitan mga kachabi. See you later alligator. Yan po ang kaibigang oso ko. Na late po yan. Yan naman po ang kadate ko. Ma'am, postura po tayo ngayon. For so long I was living my life, oh so wrong, always numb in my mind, battled on, building scars from the knife, so far gone, I was blind. So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. It never broke me down to my knees, where it wanted me to be. Turn on the love for myself, go all down. I see me for me. Para tumahimik. Andito ka, tutul. Kodavo na ba? Kuya Medak. Hello. Talagang pumunta kami sa Hello po, Kusina High. PCCEO. Hello po, PCCEO. Ito po yung hindi muna ito po muna yung CEO. hindi si OOO. Sana. Oh, congratulations, Thank Tay. you, Yay! Hagardo Resosa, pulang-pula ka. Dito na tayo, syempre. Hindi na tayo alis dito. Wow. One of the reasons are Yana, but also the fact and I also have in the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. And you got said I love you, but I lied. Para may pang... Kaibigan, naklik kaibigan oso. Ito po yung magkaibigan oso na rin or shine. Labo kami pakailan kahit anong oras Oo. na. Iwan na namin kung parang alas 9 na ata ng gabi, mga kachabi, bahala na. Ewan Basta, lasing na yun itong Ay, dami ko na inom. Ako din. Uy, hilong-hilo na kami mga kachabi, bahala na. Umuulan pa, bahala na. Yung mga asawa namin, bahala na. Ay, natulog na si Paring Irvin mo. Sa loob na po ako ng tram mga kachabi. Going home. En bus. Vergeet niet uit te checken, ook met je betaalpas. Ako ng asawa ko. Kasi gabi na ako umuwi. Maitim lang po kasi talaga asawa ko kaya. Nee, ik maak een video. Dank je.